Bakit ako nakaalis na ng Epic 2, Epic 1 nga lang? Kasi ano, 2 beses kami natalo eh. Di pa. Maglalaro ako hanggat gusto nila. Gusto pa nila maglaro eh. Ba't pinapa-end yun na ako? Yung anak ko, nung nakita yung baby ni Kuya Mike, tuwang-tuwa. Napanood niya sa TikTok baby. Yung ang laki ng nung pisngi. I am the power of light incarnate. Pa-epic 1 na natin si ma'am. Mag-legend wow. Mag-ano ako kaya, Angela? Baba ng ko ngayon lately kay Angela. Nag-Texas number 8 na ako. Angela na ako? Your team is banning. Since mage si Pagigil ngayon ganong baby. Ganyan din yung bunso ko nung yung pisngi niya. Ngayon payat na siya kasi may medicine kasi yun. The enemy is banning. When malala. Papa-epic 1. Ilan pa ba yun? Tagal ng double star eh. 2 star pa eh. Or 3. No barya? Pwede naman mag-tank yan si Mac dyan. Nag-ano siya, diba? Nag-antag dito. Your team is picking. Meron. Ito oh. Wait lang. Ito. Ito oh. Sino barya ko? Oh. 0 win rate. Time to drop the beat of the clock. Kaso mag-Angela ba ako? Ewan ko, di ko alam eh. Kasi daw wag na barya. Sino ba kasi? Sino ba magtatank? Please pick a hero. Ano ako? Ito? The falling stars Or brought us tank? here. Nabarya daw o kadita? Siya na. Gagi. Di ako mage. Sabi mo siya mag-tank. Ay putik yan. Di ko makita si Nabarya. Iron Steed, ready to The enemy engage. is picking. Sabi mo, Kupra. Okay na yan? Marunong naman yata siya yan. Only love and night are everlasting. Walang nagtatanong. Sino? Hindi ko na ma-up kasi dito na ako sa Bawal may jowa dito, nakakasakit na kayo ng damdamin. Sino ba may jowa? Uwi na siya mamaya. Your team is 4G mo na, pre. Uwi na siya mamaya. Walang nagtatanong, Magpe-pray bawal ako. na maglagdian dito sa Gusto mo ako 4G? 4G ka na, man. Ilang araw ba siya dyan nagpunta Ikaw, sa S? Ikaw, diskarte mo kahit ano. Apil lang ako kahit ano. Diskarte mo. Madami daw yung Sige, tubig, pray ako, ice pray. tubig. I am a daughter of Northern Vale. Core mo na, core mo na. Naka-favorite pa nga yun sa TikTok ko. Nag-reset lang ako ng phone kaya nawala. the enemy is picking. Magbigay ka kaya ng picture dyan. Out muna ako ate. Maliligo na. Need ko pa mag-ayos ng code later. Anong code? Atin to. Huwag na maligo. Wala din naman ikaw bebe time. Ligo well. Sino ba? Nagkupra sila. Ay, si Hellcart, gag. Hellcart, guys! Ray, Ayun na. Nahihikab na tayo. Ray. Sa tingin mo kumukuha tayo XP? Huwag na maligo. Wala namang aamoy. Pwede naman si Ayes, malakas mag-XP.
Eh kaso kasi, di ba? Yung XP natin parang ano, Busy. tatahimik, ayaw maglaro masyado. Busy yun, busy. Busy si Kay, no? Oo. Sino yung nagsasalita, Mar, ng BCBC? Ang ano lang kay Ice palag-palag siya kahit ni May. Si Alan ba yun? Eh kaso kasi, bawal masyado sa squad yun eh. Yung. Welcome to Mobile Yung, Legends. Ano ba naka-mic, guys? Ano? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Yung Smash static Si yung Alan movement, nga hindi ko yung na isa maintindihan. nagsasalita. troops deployed. yung Yung kaso, I will Tama. only rest when there is peace. mamaya mag-ano tayo, Discord. Pero yun na ulit. Ano ka? Ayaw mapindot. Protect the fairy forests. Protect my Ano? people. narinig ako. Ha? Kung ikaw compare mo boses ni Mar sa isang nagsasalita, nagiging boses bata si Mar. Oh, hindi Ang laki ng boses niya, di ba? Parang ano. Oo. Loko. Wait lang. Masakit mamaya yung si Cecil yun. Ma'am ng red. Punta ka sa red. Saan? Ma'am, punta ka sa red ng... Turo mo. Saan yung red? Ito ba? Ito? Wala na, gagi. Magugulo ba tayo? Oh, umalis. Takot. Ito. Oh. Takot, gagi. Ano? Wala kang makuha. Tatlo dito. Ba't ang dami nandiyan dyan? Ulti na Ay, patay na yan si ano. Patay na, ay gagi, nakatakas pa. Okay. Andito si Cecil yun. Papunta si Cecil. Out. Patay na yan. First blood. Nag-ulti yan eh. Ay, nag-flicker yan eh. Out na. Out. Teka lang, wala akong wala akong ano. Sorry, ako. Baka mapatay tayo dito. May ulti na ata si Mage. May ulti na siya, Mar. Ingat. Out na. Yung bunso ko ang pinakamagastos na anak. Shoot, ang init na, guys. Inaano ko na. Uminit na yung phone ko. Stay near to me. You shall Malusog nga become eh. stronger. Ba't pinakamagastos siya? Protect the fairy forests. Protect my people. Pwede ka? Ikaw ulit. Nagpuputol-putol ka eh. Hindi ko naiintindihan. Kaya hold ko. Nasa bush lang yan. Hindi, nasa red ng Hellcurt. Yung Hellcurt nasa red. Ingat. Request backup. Okay. Pupunta ba tayo dyan? Tara, go. Patay si Hellcurt. Go. Ay, gagi. Nandito yung MM. Oh, shoot. Patay tayo dyan. Sabi ko na, tawa-tawa si Hellcurt. Mamamatay naman na siya. You shall become stronger. Initiate retreat.